Kumusta ang imong pagtuo igsuon ko? Ikalibgan ba nimo ang pagtuong Katoliko? Yaog kabalaka kay ania na ang programa. Ipahayag ang kamaturan. Hain na ba kita karon sa kinabuhi sa atong pagtuo? Unsay matang sa kinabuhi nga atong gipuy-an? Puno ba kita sa pagduha-duha, kabalaka, o mga pangutana? Tungod niini namugna kining atong tulumanon. Ipahayag ang kamaturan. Uban ni Brother Rufino C. Habelio Jr., usa ka acolytes of the altar of St. Nicholas of Tolentino, Parish of Bay City in the Diocese of Dumaguete City. Ipahayag ang kamaturan. Matag Domingo sa may 1:30 hantod 2:30 sa hapon. Via FB Live and YouTube Live from its official FB page and YouTube channel. I am not worthy to be called Catholic if I cannot defend my faith. The Church can never be brought down. Indeed, it grows under persecution, and those who attack it are destroyed. Magandang araw po sa ating lahat, mga kaibigan, mga kapatid, mga kapanalig at kapananampalataya sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sa mulit-muli, narito na rin po ang iyong kapatid, kaibigan, kapanalig, Brother Rufino C. Habelio Jr., magbibigay paliwanag at response po sa mga doktrina na palaging inatake, kwinestyon, inakusahan ng kaibayo natin sa pananampalataya. Bago po ang lahat, gusto ko pong batiin ang lahat naming kapanalig kapananampalataya sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Pinabati ko rin po ang aming mahal na obispo dito po sa Diocese ng Dumaguete, Most Reverend Bishop Jolito Buhisan Cortez, sa amin namang team moderator dito po sa aming pinakamahal na parokya ni San Nicolas de Tolentino, Parish of Bay City, ang aming team moderator na walang iba kundi si Reverend Father Lonilo Torres, kasama niya ang dalawang paring nagwagapuhan din, sila si Reverend Father Roman Sagon at Reverend Father Conrad Lagarde. At sa lahat din po ng mga sakristan sa buong daigdig, kumusta po kayo? And I hope that you are in a good condition and happy altar servers month. The month of August is a month of the altar server. So, continue in serving the Lord dahil magbubungal ang inyong paglilingkod sa kung may kapal, magbubunga din yan ng kabanalan. Kahit anong organisasyon ka sa simbahan, iisa lang ang ating punto, iisa lang ang ating goal, yung makapasok tayo sa kaharian ng Diyos. Sa ngayon po, mga kaibigan, mga kapatid, atin pong pag-uusapan ang isa pong katanungan dahil marami po akong mga kaibigan, kapatid na hindi natin kapananampalataya. They are outside the church, no? Even sa mga inside po din pong mga kaibigan natin nasa Katoliko, ngunit hindi nila alam ang buong doktrina ng simbahan. Lagi silang nagtanong sa akin. At ang tanong nila ay patungkol po sa celibacy, no? Bakit hindi nag-aasawa ang mga pari? Babae itong nagtatanong sa akin. Baka nakrush sila kay padre kasi gwapo mga pari natin dito. Ngunit ang pari ay hindi nag-aasawa, kaya tanong ng tanong sila, bakit hindi nag-aasawa ang pari? Ang gwapo naman nila eh. Ang gwapo daw nila. Kaya question nila ang simbahan, bakit hindi daw nag-aasawa ang pari? Mga kapatid, pamilyar ka ba sa puna na ito ng mga kaibigan natin na masyadong insecure sa ating mga aral? Alam mo ba na ang celibacy o hindi pag-aasawa ng mga pari natin ay very biblical po. Ngunit hindi ito maunawaan ng mga kaibigan natin sa ibang sekta, bigla na lang silang umusbong
na parang kabote sa panahong ito. Sasabihin nilang ito raw ay aral ng demonyo at ito ang madalas nilang gamitin na talata. Dito po sa unang Timoteo, ang kapitulo po ay 4, ang bersikulo po ay 1 hanggang 3 na ganito ang ating mababasa. Maliwanag ang sinasabi ng Espiritu na sa mga huling araw ay iiwan ng ilang ang pananampalataya. Susunod sila sa mga mapanlinlang na espiritu at sa mga katuruan ng mga demonyo. Ang mga katuroang ito'y pinalalaganap ng mga taong sinungaling at may mga manhid na budhi. Ipinagbabawal nila ang pag-aasawa at ang ilang uri ng pagkain, mga pagkain nilikha ng Diyos upang kaining may pasasalamat ng mga mananampalataya at nakakaunawa ng katotohanan. Mga kaibigan, mga kapatid, kapag ikaw ay nakarinig o isa sa nakarinig sa mga talatang yaon o isa sa mga binasahan yan at hindi alam ang tunay na aral ng simbahan, ikaw ay mapapakamot na lang sa iyong ulo at pagpapawisan at isipin tila totoo ang sinasabi ng mga bulaang nagdudunungan lumapit sa iyo upang ikaw ay maloko. Mga kaibigan, mga kapatid, at kapananampalataya ko, Katoliko, lalong-lalo na po sa aking mga mahal na mga Kristan, bago ka maniwala, kaibigan, isipin mo ito. Ipinagbabawal ba talaga absolutely sa Catholic Church ang pag-aasawa? Gayong napakaraming Katoliko ang nagsisipag-asawa, di ba? Di pa po? Meron tayong Precana Seminar dahil maraming nag-aasawa. At sabi po sa Biblia sa unang Timoteo, ang kapitulo po ay 4, ang bersikulo pa ay 1 hanggang 3, ipinagbabawal ang pag-aasawa. Ibig sabihin, absolute. No? Absolute po ang pagbabawal ng pag-aasawa. Dito sa atin, maraming nag-aasawa. Para po, dahil nakita nila na maraming mga Katolikong nagpapakasal, ito ang kanilang gawin. Ibabaling nila ang kanilang mga mata sa ating mga kaparian at tanong, bakit ang mga pari daw ay pinagbabawalang mag-aasawa? Para sa mga pumupuna, yung hindi po nakaunawa bakit ang mga kaparian po ay hindi nag-aasawa, hindi talaga alam ang aral ng simbahan, please makinig muna kayo, mga kaibigan. Dahil hindi ipinagbabawalan ang mga pari na mag-aasawa. Sa katunayan nga, mga kapatid, yung sa Eastern Rite Catholic na full communion sa Roma at kinikilala ang ating Santo Papa bilang pinuno ay nagsisapag-asawa ang mga pari sa Eastern Rite Catholic po. So mali ang kanilang paratang, no? Dahil ang hindi pag-asawa ng pari ay hindi doktrina. Ulitin ko po, ang hindi po pag-aasawa ng pari ay hindi doktrina, kundi discipline lamang. Alam ng bawat kaparian ng may vow of celibacy po sila. Bago pa man sila pumasok sa pagpapari, pero pinili pa din nila ang maging pari. Ngayon, pinagbabawalan ba po sila o sila mismo ang pumili? Di ba walang nagbawal? Kundi kusang pinili ng bawat pari ang bokasyong ito kasama na ang vow of celibacy. Kinalimutan ang sarili para sa Diyos. Karagdagan, anytime pwede pong mag-aasawa ang pari, basta't iwan niya ang vow of celibacy at ang pagpapari. Kaya wala pong pagbabawal. Ginagalang ng simbahan ang free will ng bawat tao. Alamin natin kung bakit nga ba may vow of celibacy ang mga pari. Dahil si Kristo po, mga kaibigan, ang ating pinakapunong pari ay hindi nag-aasawa. Kaya ito'y tinularan ng ating mga kaparian na kanyang tunay na tagasunod. At yan po'y mababasa natin dito po sa Hebreo
ang kapitulo po ay 6, ang bersikulo po ay 20, na ganito po ang ating mababasa. Si Jesus ay naunang pumasok doon, alang-alang sa atin, at naging pinakapunong pari magpakailanman, ayon sa pagkapari ni Melchizedek. At ito ang sabi ni Apostol San Pablo sa unang Korinto, ang kapitulo po ay 11, ang bersikulo po ay 1. Tularan ninyo ako, gaya ng pagtulad ko kay Kristo. Dito po sa sa 1 Thessalonians chapter 1 verse 6 sa Good News Translation. Ganito po ang ating mababasa. You imitated us and the Lord, and even though you suffered much, you received the message with the joy that comes from the Holy Spirit. Tularan daw si Pablo, gaya ng pagtulad niya kay Kristo. Basahin natin ang sabi ni Apostol San Pablo. Dito po sa unang mga taga-Korinto, ang kapitulo po ay 7, ang bersikulo po ay 7. Na ganito po ang ating mababasa. Nais ko sanang ang bawat isa ay makatulad ko, ngunit may kanya-kanyang kaloob mula sa Diyos, at ang mga ito'y hindi pari-pariho. Gusto niya matulad tayo sa Kanya. Ano ba meron kay Pablo? Ituloy natin sa susunod na verse sa 1 Corinthians chapter 7 verse 8 sa Tagalog po. Ito naman ang masasabi ko sa mga walang asawa at sa mga biyuda. Mabuti pa sa kanila ang mananatiling walang asawa tulad ko. Atin pong napakinggan. Sa mga walang asawa, ano daw ang sabi ni Apostol Pablo? Mabuti pa sa kanila ang mananatiling walang asawa tulad ko. Sabi niya ni Apostol San Pablo. Wala palang asawa si Apostol San Pablo, kapatid, at mabuti pa na nanatili siyang walang asawa. Kaya yung 1 Timothy chapter 4 verse 1 to 3 na ipinagbabawal ang pag-asawa, kapag sabihin natin, i-atake natin yan sa mga pari dahil hindi sila nag-asawa, mismo si Apostol San Pablo ay wala ring asawa. Oo. Ganon. Ano mangyari ngayon, no? Kaya, bakit ba walang asawa si Pablo? O ano po ba si Apostol San Pablo? Basahin po natin sa Roma, ang kapitulo po ay 15, ang bersikulo po ay 16. Roma chapter 15 verse 16. Na ganito po ang ating mababasa. Upang maging lingkod ni Kristo Jesus bilang pari sa mga hintil, ipinangangaral ko sa kanila ang magandang balita ng Diyos upang sila'y maging handog na kalugod-lugod sa Kanya, dahil sila ay ginagawang banal na ng Espiritu. Ayon pala, kapatid, si Apostol San Pablo pala ay pari na nangangaral ng mabuting balita. Pero may magsasabi dyan, bakit si Pedro ay may asawa? Yes, may asawa si Pedro, kapatid. At hindi naman si Pedro ang tinutularan ng mga pari natin na hindi pag-aasawa, kundi ang ating Panginoong Hesukristo mismo. Kaya nga malinaw na tularan si Kristo ang sabi. At sabi ko nga, mga kaibigan, mga kapatid, ang sabi ko kanina, sa Eastern Rite Catholic na full communion sa Rome, at kinikilala pa rin ang Pope bilang pinuno, ay nag-aasawa ang mga pari. Pero, may sagot dyan si Apostol San Pedro. Bagaman siya ay may asawa, ito ang kanyang sabi. Dito po sa Lucas, kapitulo 18, ang bersikulo po ay 28. Nagsalita naman si Pedro. Tingnan po ninyo, iniwan na po namin ang aming tahanan at sumunod sa inyo. Sabi ni Pedro, iniwan niya ang kanyang tahanan. Siyempre, common sense po, kapatid. Kapag iniwan mo ang tahanan, kasama na ang
ang sa loob ng tahanan. Asawa man yan o mga anak o ano pa man, no? Sino pa man. Ito ang sabi ng Panginoon kay Apostol Pedro sa sumusunod na mga talata. Sa Lucas 18:29, sinabi sa kanila ni Jesus, "Tandaan ninyo, kapag iniwan ninuman ang kanyang tahanan, asawa, mga kapatid, mga magulang, o mga anak, alang-alang sa kaharian ng Diyos." Sa talatang 30, tatanggap siya ng higit pa sa buhay na ito. At sa panahong darating, tatanggap pa siya ng buhay na walang hanggan. Tatanggap pa ng buhay na walang hanggan. At ito ang aral ng Panginoon. Dito po sa Mateo 19:12, sapagkat may iba't ibang dahilan kung bakit may mga lalaking hindi makapag-asawa. Ang ilan ay dahil sa kanilang katutubong kalagayan. Ang iba naman naging ganoon dahil sa kagagawan ng ibang tao. Mayroon namang hindi nag-aasawa alang-alang sa kaharian ng langit. Dapat itong gawin ng taong nakakaunawa sa katuroang ito. Napakinggan niyo po ba? Mayroon namang hindi nag-aasawa alang-alang sa kaharian ng langit. Di ba't ganyan ang ginagawa ng ating mga kaparian? Dinugtungan pa ng Panginoon yan. Anong sabi? Dapat itong gawin ng taong nakakaunawa sa katuroang ito. Dapat gawin ng taong nakakaunawa. Kaya sa makatuwid po mga kaibigan, hindi nila ito nauunawaan dahil hindi nila ito ginagawa sa mga iba nating kaibayo nating sa pananampalataya. Kaya napakalinaw na ang aral patungkol sa silibasi o hindi pag-aasawa para sa paglilingkod sa Diyos. At ang mga tagalangit ay hindi rin nag-aasawa. Dito po sa Lucas, ang kapitulo po ay 20, ang bersikulo po ay 34 hanggang 35 na ganito po ang ating mababasa. Sumagot si Jesus, "Sa buhay na ito, ang mga lalaki at mga babae ay nag-aasawa. Ngunit sa kabilang buhay, ang mga magiging karapat-dapat sa muling pagkabuhay ay hindi na mag-aasawa." Maging si Apostol San Juan ay nakita sa langit ang mga taong hindi nagkakaroon ng mga asawa o ugnayan sa mga babae. Sa pahayag 14:4, ganito ang ating mababasa. "Ito ang mga lalaking nananatiling malinis at hindi nagkakaroon ng anumang kaugnayan sa mga babae. Sumusunod sila sa kordero saan man siya magpunta. Sila'y tinubos mula sa buong sangkatauhan bilang mga unang handog sa Diyos at sa kordero." Napakinggan ho ninyo mga kapatid sa pahayag 14:4. Mga lalaking hindi nagkakaroon ng anumang kaugnayan sa mga babae o hindi po nag-aasawa. Sino kaya yan mga kapatid? Hindi naman yan pwedeng si pastor yan. Dahil may asawa si pastor at nagkaroon ng kaugnayan sa babae. Hindi naman pwedeng si ministro yan, no? Dahil may asawa ang ministro. At may kaugnayan po o nagkakaroon po ng kaugnayan sa babae o nag-aasawa siya. Sino po ba? Sino pa man ang walang asawa at hindi nagkakaroon ng ugnayan sa babae? Walang iba kundi mga pari na ginampanan ng buong katapatan ang kanilang bukasyon. Napakalinaw po mga kapatid na ang vow of celibacy, kung may mga pari mang nagkasala mga kaibigan, mga kapatid, atin silang ipagdasal dahil sa hirap ng kanilang sakripisyo upang makasunod sa kalooban ng Diyos. Sa mga nagsasabi naman na dapat pag-asawahin na ang mga pari para mababawasan daw ang mga kaso
ng pakikipagtalik nito at pagsira sa vow na kanyang sinumpaan sa Diyos. Hindi po solusyon ang pag-asawa. Dahil kung yan ang solusyon, bakit marami pa ding may mga asawa na dumagdag pa ng kabit? Kaya bilang Katoliko na totoong Kristiyano, lagi nating ipagdasal ang ating mga kaparian na malayo at malabanan ang mga tukso ng mundong ito. Na dahil sila talaga ang main target ng Diabolo para magkawatak-watak ang mga tupa o miyembro ng simbahan. Gaya ng nasa sabi ng ating Panginoon Jesucristo sa 26:31. Gaya ng sinasabi sa kasulatan, papatayin ko ang pastol at magkakawatak-watak ang mga tupa. Kaya salute po para sa aming mga kapariang kinalimutan ang sariling pangangailangan ng katawan, sariling pangarap at lahat ng sakripisyo para lang makapaglingkod at matularan ang ating pinakapunong pari, ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya bilang totoong Katolikong Kristiyano, sa tuwing nadadapa ang mga kaparian natin, tulungan natin sila sa pamamagitan ng dasal at huwag nating kutyain pa. Dahil tayong lahat, mga kaibigan, ay kabahagi ng katawan ni Kristo at ang bawat nasasaktan ay ating gagamutin, lalong-lalo na ang nangangailangan ng awa ng Diyos. Mga kaibigan, I hope na meron kayong natutunan sa oras na ito. In behalf of our station manager, Brother Raydel Ilod, our master technician and also advisor sa Sacristan Ministry sa St. Nicholas of Tolentino Parish, Brother John Ray Estrusas. Special Affair for Public Concern, Brother Lloyd Lastimoso. Also to our parish team moderator, Reverend Father Lulnilo Torres, at sa kanyang mga kasamahan, Reverend Father Roman Sagon, and Reverend Father Conrad Lagarde. Ito po ang inyong lingkod, Brother Rufino C. Habilio Jr. ay magsasabing, dahil ang ating Panginoong Hesukristo ang siyang katotohanan, atin pong ipalaganap at ipapahayag ang katotohanan. Maraming salamat and may the Lord bless us all. Keep safe po, mga kapatid. Hain na ba kita karon sa kinabuhi sa atong pagtuo? Unsay matang sa kinabuhi nga atong gipuy-an? Puno ba kita sa pagduha-duha, kabalaka, o mga pangutana? Tungod niini namugna kining atong tulumanon. Ipahayag ang kamatuoran. Uban ni Brother Rufino C. Habilio Jr., usa ka acolytes of the altar of St. Nicholas of Tolentino, Parish of Bay City in the Diocese of Dumaguete City. Ipahayag ang kamatuoran. Matag Domingo sa may 1:30 hantod 2:30 sa hapon. Via FB Live and YouTube Live from its official FB page and YouTube channel. I am not worthy to be called a Catholic if I cannot defend my faith. The Church can never be brought down. Indeed, it grows under persecution, and those who attack it are destroyed.
Church ka